Guys, good morning. So for today's video is magluluto tayo ng banana pancake. So yung ating banana guys, sobrang hinog na talaga siya. Gusto ko talaga siya ganito kahinog na siya. Ganyan yun guys, galing yan sa ref. So first is lalagain muna natin tong ating banana guys. Yan. Pwede din naman siyang hilaw pero mas bit ko siyang lagain muna. So guys, gagawa tayo ng pancake guys. Isa sa mga paborito ng mga kids. So, ito yung gagamitin nating banana. Dinurog ko na siya. Ginamitan ko ng blender. Then, mayroon tayong 1/2 teaspoon na pampaalsa, calumet. Then yung ating cheese. Optional lang yan. 2 egg. 2 cups all-purpose flour, butter, melted butter na siya, then 1/3 cup sugar, and then water guys. Ayan. So imimix lang natin siya sa bowl guys. Itong banana guys. Nandun yung ating 2 egg. Butter. Yan yung ating cheese. Optional lang yan guys. Gusto ko lang talaga yung aking pancake ay cheesy. Then sugar. Kunti lang yung sugar guys kasi matamis yung ating banana. Yan yung ating calumet, pampaalsa. And then yung ating crush na almond. Lalagay na natin siya. I-mix na natin guys. Masarap tong banana na to guys. Then ilalagay na natin yung ating 2 cups na flour. Mix. Mix, baby. Make. Yeah. Banana. Yeah. Do this. What are you doing, Mommy? Making a pancake. Make. Yeah. So, ilalagay na natin yung ating water, guys. What's that? 1 cup lang to, guys. Pero mag-add tayo if kulang siya. Make. Wow. Look, Mommy, it's flour. Hey, mala, please. So, mag-add tayo ng water, guys.
Ubos ko na yung aking 1/3 na sugar guys. Lagay na natin siya lahat. Titikman ko siya guys kung sakto na yung okay na siya guys. Sakto na yung tamis niya. So isisit aside muna natin to guys, mga 5 minutes to 10 minutes guys, para umalsa yung ating mixture. Ayan. So ready na yung ating mixture guys. Ayan. Diba noon all purpose ay yung harina lang, hot cake na char. So lalagyan natin ng butter guys. I-grease natin ng butter yung ating pan. Tatakpan nga natin siya guys. Ayan. Lalagyan natin ng chocolate syrup on top guys. So, lalagyan natin ng chocolate syrup on top, guys. Yan. Ayan na yung ating banana pancake. So, titikman natin guys. Kakat natin siyang paganyan.
Ang sarap niya guys. Saktong-sakto lang yung tamis niya. Pwede na, char. I hope na nagustuhan niyo guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Bye-bye.